Welcome back mga ka-art! Andito tayo ngayon sa Alicia Restaurant, Doha, Qatar. At meron tayong balloon arrangement. Kaya samahan niyo ako. Let's go mga ka-art! Hey, that's pretty good. Much later. A few moments later. A few minutes later.
Okay ba mga ka-art? So sana nagustuhan nyo ang video natin ngayon. At hanggang sa susunod, thank you for watching. God bless us all.